Hello everyone. Good evening ladies and gentlemen. By the way, let me introduce myself. I'm Bobby B. Bubu from Planet Nature. Welcome sa ating audition talent ngayong gabi. Pero bago natin simulan at tanurin ang mga kakaibang talento ng ating mga contestant, babasahin muna natin ang mga kategory. Voice or stage performance, 5%. Audience impact, 5%. A total of, wala, 5%. Are you ready? Alright, bago natin papasukin ang ating mga contestant, ipapakilala muna natin ang ating mga maginoong judges. Galing sa planetang Pluto, Kawatag Puto, Ido di Bomba! At ang pangalawang ating judges, galing sa planet Mimic, kapatid ni Piccolo, MJ Ramirez! Ngayon, ito na ang pinakahihintay nating lahat. Ang unang contestant na galing pa sa Thailand. Tony Boy Guapo! Oy, stop muna, stop muna. Halika. Nalilito kami. Ano ba talaga yung talent mo? Nag-iisa na sir, matsudan sir. Macho dancer. Oo, sir. Maawa ka naman. Bakit sir? May x-ray ka ba? All clear. May baga ka pa. May baga pa sir, ano ka lang sa akin? Tako mo ng baga sir. Ako naman, hindi ka pwede macho dancer. Pwede ka nicho dancer. Sige na sir. Pwede na yan. Konting vitamins lang yan. Okay na yan lahat. Makuha sa gulay-gulay. Sige, pasok ka na. Wala ba kayong mga kamay? Grabe, nasaksihan na natin ang unang contestant natin. Ang laki ng katawan, parang walang baga. Pura nakainom ng binairan. Grabe. At ngayon, eto, punta naman tayo sa pangalawang contestant natin. Eto, kakaiba din ang talento nito. Gusto ko rin abangan to. So, tatawagan niya natin. GR Lagoste! Excuse me po. Pasok! Music maestro. Dali. Tigil mo na yung kalukuhan mo. Halika. Sir? Ano sir? Hindi pwede yung style mo. Hindi ka tatanggapin yun ng Amerika. Ay, hindi naman yan. Maganda yan. Tingnan mo nga yung audience, oh. Dami yung nakikilig. Yung iba no, tumatawa. Ang hirap doon lang panoorin. Ay, naku, Diyos ko po. Anong gawin ko? Naigos kilap. Masabayan. Hindi pwede Pwede yan. yan. Siguro mag-practice ka na. Meron ako bigay sa'yo. Okay na yan. Okay na yan. Kunting practice lang yan. Kunting practice lang. Okay Kunting na. practice lang yan. Okay, pasok ka na. Pasok. Grabe talaga mga contestant natin ngayon. Ang napaka-talented ng mga to. Nakita niyo yung pangalawa nating contestant. Naku, ang lambot ng katawan. Parang nakarunok ng numero 13 kabilya. Grabe. So ito last nating contestant. Huwag na natin patagalin. Tatawagin na natin. Cesar! Pasok! Galing mo. Halika dito. Halika. Ano yung klaseng performance mo? Ang pangit tingnan. Pangit naman. Halika. Bakit sir? Okay na ba performance sir? Tanggap na ba sir? Sa tingin ko, pag-isipan ko muna, medyo may kulang eh. Sa sayo. Hindi pa okay. Hindi pa okay. Sama pa yung dating. Sir, I'm so sorry. Pwede na yan. Okay na yan. Kunting practice na yan. Magic na yan. Ganyan lang sa mukha. Pasok ka na. Ayos na. Pasok ka na. Ayos na. Pwede ka na. Grabe. Wala ba kayong mga paa? Napaka-talented talaga ng ating mga contestant ngayong gabi. Palakpakan!
tayo papayag na hindi natin makitang mag-perform ang ating mga judges na galing pa sila sa ibang planeta. We are so very excited to see their performance. The two amazing men! Woo! On stage mga gwapo! Sir, bahay kubo kahit munti, ang alaman doon ay sari-sari. Hello guys! Thanks for watching videos guys. Kantungaw TV, salamat sa inyong pagsuporta dahil sa among munting channel. Kantungaw TV ay makalimot pag-subscribe dahil sa among YouTube channel. Just call me Ido. Shout out sa dako akong mga amigo dahil nasa Saudi dahil. Sila si Chucky, si Remark, si Aljon, ug sa akong ubang mga kauban dito. Hi, kunay si MG. Shout out ko ninyo mga kauban ako sa Cebu, karon nga nagtrabaho pag-amping mo dihan tanan. Shout out ko sa kong uyab nga to ara sa layo. Sa layo. Ginaot ko nga okay ra kanina. To si Japan. Hi guys, I'm Cesar. Shout out lang ko sa tanan akong friends. Dili na ako to sa tagsaon kidaghan kayo and sa mga nag-subscribe ug sa mga wala pa ni-subscribe, paki-click na lang sa subscribe and ring the bell para ma-update mo sa mga new videos. Okay, so thank you sa support. Thank you sa pag-watch and hopefully na-enjoy mo sa mga videos. Okay. Hi guys, Ako na si Anthony. Shout out ko sa tanang ni subscribe sa mong YouTube channel ug ni Jimar Kripaso Taho nasa Lapu-Lapu, Marilo Albura ug kay Binibining Ila. Hi guys, just call me GR. Shout out lang ko sa akong ex nga si Cyrus Jinshan. And then yung my brother, Carlito De Loberio. Thanks guys, and subscribe. Ang present Brad. Okay. Hi guys, ako rin si Aljo. Shout out sa akong mga amigo o amiga diya sa high school. Maorasad. Okay, fine. Yes. Thanks guys for Thank watching. you.